Pihin na mga bika. Siguro kung panuno ka ti kani si ito sa dua ti balay kanya kaya mga sida tatamanan kung ano kanya ka mabisi na kaya mga sida ti pugi-pugi. Say what? Katawa ka tilanggong kakatawa anak ka din ka mo nang nagpastos ka pugi-pugi kaya mga ka na muna no hindi na nga pangaw mo hindi pugi-pugi kaya naimas di tayo ko. Ang gaya mata didi ka to doa dito balay ka taga Manila. So handa nga mo, medyo puki-puki na imas dito Ilocos. Kaya kakatawa nga rin soda. Bastos ka ng puki-puki. Igisaan nga makaamo, ti puki-puki, kaya niling na tulong at tarong. Sa daigisa iti kamati, ti buya, sa daikanti, itlog na. Dijay, haan nga bastos ti puki-puki apo, haan. Naimas, ti puki-puki, ti Ilocos. Kaya iyo, ti makaraman, naimas nga puki-puki, mapangkayo ti Ilocos. Apo, iparamanda kanya, ti nga, kaimas nga puki-puki. Kung makita, ti itsura ti puki-puki ti Ilocos, ang kabila at picture na to, idadoy, bangar nga dito, wala di bangar, di among nga ti, maulawa, masanin na ti, kanigid kanawan. Basta yung kabila ti picture, para makita yo. Nung makita yo, nga naimas, ti puki-puki ti Ilocos. Ang nga bastos. May napanuno ko, kaputa, deta nga puki-puki. Nagdudayam na makanita Ilocos ti bastos na bastos ti kaya nangasawaan ti Manila. Kasi ako maidi na pag kami nagpasyar ta Ilocos, ading kulog kong yiyam pa di tanga ka mamang kami. Tapos anda nag-deliver ng ti natang. Kunana ka, manang, nga kilo nga utong ti kaya mo. Say what? Ala, katawa na hindi ka kadwa, tatambo ka ti utong. Parte ti suso ti babae. Handa mo nga ti utong sitaw, ti Tagalog. Ano nga kayo? Kung panuno ko pa lang, nagiging na panuno na. Makakatawa. Pintiman nga utong. Tumapubrain na kayo. Kakatawaan, tatabastos ka na. Ang kabila ito ti picture na ti otong. Dito yung video ta na makita yun. Tanong kayo nga mga pampanuno nga bastos ti otong. Una, tapay mesa nga natin dito Ilocos na kakatawaan da. Tataamo da ka bastos. Minsa ka. Napang kami dyan, napang grocery. Nakakita natin miswa. Miswa, dito na iimpis nga sa labihong. Basta mo yun yung miswa na yan. Ato ti tao, Domingo, ata dito nga ang daw. Kaya ko naga, naimas dati nga madiguan. So nga, nangalan na, ti duwa nga supo, nga miswa din dyan. Lingkuan, ang meta, Remorte dara pa yung mga Ilocano. Kung panuno ka, naisawang ko. Ano ka, naimas dito yung kwa. Maikanti, kabatite. Say what? Hala, kita hindi mo doon. Kabatite. Handaan mo, nga ti kabatite, ti Ilocos ka patola, ti Tagalog. Tamuda matika nervyos nga, anis. Kabatite. Mo yung may natititsura ti patola, ngayon tanong magdala comparison na. Ang kabila mo ti picture na ti patola. O, kabatite. Mga katawa na kaya talaga na makaimbang panuno ko niya reaction na di sa grocery. Ilang da ading ko tayo na open na to agluto ti pamika ko kung pasinimanang yung bidayon. Agrikap tayo dagi makan nga duwa ti kaya nangasawon dito Manila. Kumuna ka pugi-pugi. Nga dito ka natulong nga tarong nga nagisa ti sibuyas, kamatis, ken itlog. May kadwa ket utong wenno sitaw ti Tagalog.
kun may kaalo ka patola wenno jay ilocos ka kabatiti. Amin nga makan nga dagiti kay wholesome haang nga bastos di ilocos. Yung syempre yan tayo may nga maiwasan nga sa balti kaya nga saon ti sa baling nga lugar. Kay ikakatawa tayo latan. Enjoyin tayo tiro-puro pa no. Ma-awkwardan da. Kinagati na naganti makan. Puki-puki, utong, kabatite. Ngaro nagpakasan ako ang sabi ko matakadwa inda maninti sa marulong nga video. Tano, agkakadwa tayo nga agraragsa. Ngaro, bye!